Mga idol at kabayan, ang mga balitang dapat nyong malaman. Pilipinas at Estados Unidos Balikatan Exercise 2021 na may temang shoulder to shoulder ay nagsimula na kahapon, ika-12 ng Abril, taong kasalukuyan, natatagal ng halos 2 linggo. Naku, timing na timing ito para ipakita sa China na ang US at Pilipinas Alliance ay mas pinalakas pa. China, alis na. Estados Unidos aaksyon sa issue ng West Philippine Sea kahit walang mutual defense treaty. Sinabi ng security expert, mas marami pang warship ang darating sa West Philippine Sea o South China Sea. Kinumpirma ng Philippine Ambassador to the United States. Estados Unidos may matinding babala sa China kapag pinili nito ang maling hakbang sa bansang Taiwan. Taiwan bumili ng US-made air defense missile system na the Patriot surface-to-air missile upang depensahan ang bansa laban sa China. Ito ang mga balitang siguradong hindi nyo palalampasin. Dito lang sa Good News Philippines. I-like ang video, mag-subscribe, pabilis lang ito, promise! Mga idol at kabayan, katulad ng ating sinabi na magkakaroon ng balikatan exercise ngayong buwan ng Abril 2021, nag-umpisa na kahapon ang nasabing pagsasanay ng Estados Unidos at Pilipinas. Ang mga sundalo ng Pilipinas at Estados Unidos ay magsasagawa ng 2 linggong pagsasanay ng militar mula Lunes, ika-12 ng Abril, na ipagpapatuloy ang taunang kaganapan sa pagsasanay pagkatapos ng pagkansila noong nakaraang taon dahil sa pandemya. Sinabi ng punong militar ng Pilipinas noong linggo, ika-11 ng Abril taong kasalukuyan, magkakaroon ng pisikal na pakikipag-ugnay, ngunit ito ay kakaunti lamang. Sabi ng pinuno ng militar ng Pilipinas na si Chief Lieutenant General Cirilito Sobihana, ang anunsyo ay dumating pagkatapos ang 2 defense secretaries ng 2 bansa ay nag-usap sa isang telepono upang talakayin ang mga drill, ang sitwasyon sa West Philippine Sea at kamakailang mga pagpapaunlad ng seguridad sa rehiyon. Gayunman, hindi tulad ng mga nakaraang pagsasanay, ang balikatan na may temang shoulder to shoulder ngayong taon ay upang subukin ang kahandaan ng kanilang mga militar na tumugon sa mga banta tulad ng natural na kalamidad at mga pag-atake ng lumalaban sa gobyerno. 1,700 tropa lamang, 700 sundalo mula sa Estados Unidos, 1,000 sundalo mula sa Pilipinas ang lalahok, hindi katulad ng mga naunang pagsasanay na nagsasangkot ng hanggang 7,600 na sundalo. Sinabi ni Lieutenant General Cirilito Sobihana, mga idol at kabayan, ano ang opinyon nyo? Para sa akin, kung hindi nangyari ang sitwasyon sa Hulihan Reef, mukhang malabo na matuloy ang Balikatan Exercise 2021. Pero nang dahil sa ginawang paglabag ng China sa mga karapatan ng Pilipinas sa eksklusibong economic zone nito, mas napadali para sa Estados Unidos na kumbinsihin ang Pilipinas na ituloy ang taunang pagsasanay. Mga idol at kabayan, makikialam ang Estados Unidos sa West Philippine Sea kahit walang US at Philippines Mutual Defense Treaty laban sa mga bansang nagbabanta sa freedom of navigation katulad ng bansang China. Ito ay ayon sa isang security expert na si Dr. Romel Banlawi, and I quote, kahit walang mutual defense treaty ay pwedeng gumawa ng military actions ang US kung sabihin niya na natitreaten yung freedom of navigation sa area na yan, sabi ni Dr. Romel Banlawi. At kung sakali man na magkagera sa pagitan ng Estados Unidos at China, siguradong hindi makakaiwas ang Pilipinas. At dahil meron tayong mutual defense treaty, kahit hindi natin kagustuhan kung ma-involve ang Estados Unidos, ay malamang na ma-i-involve ang Pilipinas sa anumang military activities na magaganap sa South China Sea o West Philippine Sea. Dagdag pa ni Dr. Romel Banlawi, isang security expert at presidente ng Philippine Association of Chinese Studies. Mga idol at kabayan, ito ay opinyon ko lamang. Malaki ang posibilidad na ito rin ang ikinababahala ng China na kapag naging patuloy ang kanilang pagiging agresibo, pag-angkin at pananamantala sa mga teritoryo ng ibang bansa sa South China Sea o West Philippine Sea, ay siguradong may kalalagyan sila. Alam naman natin na hindi handa ang China na makipagdigma sa Estados Unidos sa issue sa South China Sea o West Philippine Sea dahil hindi lang isang bansa ang kanilang makakalaban. Nandyan ang Japan, Australia, France, UK, Germany, Taiwan, Canada at India, pati na ang Europa, na protektado ang Free Indo-Pacific dahil sa kahalaga nito bilang daluyan ng kalakalan. Malaking dagok din ito
ito sa China sapagkat mahihirapan silang makabangon dahil siguradong iiwas ang iba pang mga bansa na makipagnegosyo sa kanila at magdudulot ito ng malaking perwisyo at pagbagsak ng kanilang ekonomiya. Mas marami pang warship ng Estados Unidos ang dadating sa South China Sea o West Philippine Sea. Inaasahan ng Philippine Ambassador sa Estados Unidos na si Jose Manuel Romualdez na marami pang barko ng US ang dadating sa South China Sea o West Philippine Sea. Sinabi ni Romualdez noong linggo matapos ang Chudor Roosevelt Carrier Strike Group ng US Navy na pumasok sa lugar noong ika-4 ng Abril upang magsagawa ng regular na operasyon. Sa isang panayam sa BTV, sinabi ni Romualdez na ang mga sasakyang pandagat ng US ay dineploy sa pinagtatalunang katubigan upang mapanatili ang isang freedom of navigation. Ang US Freedom of Navigation Operation ay magpapatuloy. Dinagdagan pa ng Estados Unidos ang puwersa nito sa South China Sea o West Philippine Sea nito sa nakaraang ilang buwan. Paniguradong maprotektahan ang daanan ng mga barko doon. Ang kalayaan sa pag-navigate ay nangangahulugang ang anumang sasakyang dagat ay maaring dumaan doon nang walang anumang harassment o anumang pagpapahinto mula sa anumang bansa, dagdag ng ambasador. Sa panig nito, sinabi ng kagawaran ng Pambansang Depensa o Department of National Defense na kinilala nila ang karapatan ng iba pang mga estado sa kalayaan sa pag-navigate. Sinabi ng tagapagsalita ng Department of National Defense na si Undersecretary Arsenio Andolong na pinapayagan nila ang naturang pagpasok hanggat nagsasagawa sila ng pagpipigil at maiwasan ang pagkilos na maaring humantong sa isang tensyon sa pinag-aagawang lugar. Ang sasakyang pandagat ng US ay dumating sa South China Sea o West Philippine Sea kasabay ng insidente kung saan humigit kumulang 200 mga barkong pangingisda ng China na pinaniniwala ang pinamumunuan ng mga tauhan ng milisya ng maritime ng China ang nakita na nakalinya malapit sa Julian Felipe Reef noong ika-7 ng Marso taong kasalukuyan. Iginiit muli ni Ambassador Romualdez ang suporta ng gobyerno ng Estados Unidos sa Pilipinas sa kaganapan na lumala ang sitwasyon sa South China Sea o West Philippine Sea. Gayon din sinabi niya na tiniyak ng US sa Pilipinas ang pag-aalala nito at handa silang tulungan tayo kung hihilingin natin ito at kung lumala ang pananakop ng China. Inaasa ng ambasador na umalis na lang ang mga Chinese vessel para maiwasan ang kaguluhan. Ayon pa kay Ambassador Romualdez na handa ang US sa panawagan ng Mutual Defense Treaty nito sa Pilipinas kapag kinakailangan. Estados Unidos may matinding banta sa China kapag nagkamali ito sa mga galaw tungkol sa bansang Taiwan. Nagpapakita lang ito na kahit ang Taiwan kung saan mas moderno at may kakayahan sila na lumaban sa China pero mas pinapatibay nito ang ugnayan sa Amerika para depensahan ang kanilang bansa. Kamakailan lamang ipinahayag ng Taiwan ang pagbili ng US-made air defense missiles laban sa mga banta ng China. Ang matindi pa mga idol at kabayan, yung upgraded version pa ng Lockheed Martin Patriot surface-to-air missile ang kukunin ng Taiwan Air Force upang mas lalo nitong mapatibay ang depensa ng kanilang bansa sa mas pinalaking banta ng China. Hindi sinabi ng Taiwan ang wastong bilang ng mga missile pero sinisiguro nito na sapat upang ipagtanggol ang bansa. Pakinggan natin ang isang babala ng Amerika sa China kapag ang maling landas ang tinahak nito sa usapin tungkol sa Taiwan. Are we prepared to defend Taiwan militarily? So, Chuck, what we've seen and what is of real concern to us is increasingly aggressive actions by the government in Beijing directed at Taiwan, raising tensions in the Straits. And we have a commitment to Taiwan under the Taiwan Relations Act, a bipartisan commitment that's existed for many, many years to make sure that Taiwan has the ability to defend itself and to make sure that we're sustaining peace and security in the Western Pacific. We stand behind those commitments. And all I can tell you is it would be a serious mistake for anyone to try to change the existing status quo by force. Laban Pinas.